Magandang gabi po mga kabisdak. Real talk lang po tayo ngayon mga kabisdak. Mabuhay po tayo mga OFW, kung saan man tayong sulok sa mundo po. Ayan, real talk lang po tayo ngayon kasi mayroon po kasi akong nababasa sa Arab Times na tatanggalan po doon yung shelter natin dyan sa embahada ng government ng Kuwait. Kasi po talaga ay nakalaan naman po talaga yan sa agreement na yung mga depressed na mga DH or domestic helper, doon po talaga ilalagay yun. So, sa akin lang po talaga mga kabisdak ay real talk po to ha, mga kapwa ko domestic helper na nandito sa Kuwait. Yung iba dyan na mga domestic helper na nakalabas pag off nila, yung mga kaibigan nyo, yung ibang mga domestic helper na magaganda yung mga amo nila at pinapadiop at hindi naman inaabuso. Wag niyo pong sulsulan. Kung maganda naman po yung ano. Kasi yung iba kasi diyan na mga domestic helper yung nakakalabas. Lalo na yung mga may jowa na mga taga ibang lahi. Real talk lang po to ha. Wag po nating susulan na sabihin na doon na lang tayo, magtumakas tayo, doon na lang tayo magtrabaho sa labas kasi malaki ang sahod. So kaya po nangyari talaga yung ganyan dahil po sa atin din pong mga kapwa nating domestic helper na nakakalabas tuwing day off at nagkakaroon ng boyfriend na ibang lahi. Kasi sinusulsulan eh. Hindi ko naman nilahat po mga kapwa kong OFW po na domestic helper dito sa Kuwait. Pero sana po wag nyo pong sulsulan yung iba na sinasabihan nyo na umalis ka na dyan, dito ka na sa labas magtrabaho kasi malaki ang sahod at nakakagalaw ka kahit anong gawin mo. So sa lahat po talaga ng mga ganun ang ginagawa, kapwa ko OFW or domestic helper, isipin nyo ha, bago kayo nag-apply po papunta sa ibang bansa po, ay alang-alang po sa ating pamilya, sa ating anak. So pagdating dito, ganun ang gagawin nyo. So wag nyo pong gawin, isipin nyo po yung pamilya nyo sa Pilipinas. Kasi mahirap. Isipin nyo, may mga anak kayo, may mga asawa kayo, tapos lumalandi kayo dito. Sa lahat ng mga domestic helper dito na may mga juwang ibang lahi, yung ibang maganda ang trabaho dito sa Kuwait, maganda yung amo nila at hindi naman inaabuso, wag nyo pong susulan na sinasabihin nyo na doon na lang sa labas magtrabaho. Kasi alam nyo, kaya dumadami yung mga depressed or mga domestic helper natin na sa shelter ngayon, nasa embahada. Dahil po yan sa inyo. Dahil po yan sa inyo. Hindi ko naman nilahat pero mayroong iba dyan. Pero kung mababait naman nila ang amo nila, wag po nating anuhin. Wag po nating sulsulan. Wag po nating sulsulan. Hayaan na lang po kasi nag-sign naman po sila ng maayos na kontrak eh. Pero kung ang amo talaga nila ay barumbado or masasamang amo talaga, ayun, pwede naman po tayong kumonsulta sa ating embahada eh para magpasagip eh. Hindi yung susulsulan natin yung kapwa natin na mga domestic helper na dito sa Kuwait. Sana po ay sa mga domestic helper dyan na may mga juwang ibang lahi dyan na sinusulan yung mga kapwa nila domestic helper na sa labas na magtrabaho, wag nyo pong gawin yan kasi mahirap. Kawawa po yung natitira nila sa Pilipinas, yung mga pamilya nilang natitira sa Pilipinas, yung mga anak nila. Paano po yun kung halimbawa nasa shelter sila? Ano pong ipapapadala nila na pera doon sa pamilya nila? Di ba wala po? Kawawa po yung mga bata. Yun po ang isipin nyo. Kaya huwag nyo po sanang sulsulan yung ibang mga kapwa nating mga domestic helper. Ayan. So, yan lang po yun, mga kabisdak.